Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. For today's vlog, ipapakita ko lang po sa inyo ang ibang koleksyon ko na hindi ko pa po na ipapakita sa inyo. Pero bago ang lahat, wag po sana natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon. Tara, let's! Ito yung aking dragon fruit guys. Naku, napakaganda na. Ayan, malapit ko na mapakinabangan. Next video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito pinabunga. Kasi 1 year na ito mahigit pero hindi pa namunga. Kaya pinilit naming pabungahin siya. Ito guys yung aking cherry na galing kay Ate Mercy's Garden. Ito yung cherry na prutas guys ha. Nakalagay lang siya sa malaking pot. Ayan. Pabungahin natin yan. Ang ganda ng kanyang mga dahon. Variegated rosal. Bayabas, ang aking bayabas na nakatanim lang sa ayan, sa plastic ng tubig. Ayan, ang kapal na ng dahon. Dati guys, nakalbo ito eh. Lagi ba naman natutuyuan? O, diba? Ngayon, ang ganda-ganda na niya. Yellow bush, napakaganda ng yellow bush. Ang ganda ng plants na to. Nakalimutan ko ng ID nito guys. Yung aso ko maingay. Pasensya na po kayo. Ito guys, panibagong luya na naman. Nagtanim na naman ako ng luya. Mga bagong gulay na mga tinanim ko guys. Ito maganda po ang bulaklak nito, mabango eh. Paki-ID na lang po sa mga nakakaalam. Nakalimutan ko rin ang ID nito. Ito po ay binigay lang sa akin galing Batangas. Ang mga naiwang kong croton, ayan, ang ganda. Presenting, ang pinakaunang plants ko talaga, si Pedilip. Ayan. Marami na siyang bagong dahon uli. Kasi nalagas ang dahon nito eh. Yung green up ng asawa ko, nailipat ko. Nabuhay naman siya, kaya lang hindi naging success kasi nakalimutan ko, napaulanan ko bagong lipat pala. Nakalimutan ko na, ayun, ang galing. May ugat. Ay, galing pala yung kay dragon fruit. Ayan, yung asawa ko talaga, Pakalat-kalat si dragon fruit. Ayan. Pakalat-kalat. Ito po yung aking kalamansi. Kasi pag tumamunga guys, kakaubos lang ng kanyang mga bunga. Ito, tulad nito. Ayan o. Mga natanggalan ng mga bunga. Ito guys, yung puno ko ng balimbing. Ayan, may mga
panibagong mga dahon para mamunga. Ito guys, ang aking Xanadu na super last na ngayon. Mga 3-4 na dahon ko lang ito nabili dati for only 150. Ito naman po ang aking dumpkin. Ang mga dahon po nito ay super last na dahil ito ay bagong cut. Kaya ayan ang resulta, may bagong suloy pa. Kasi dati, naglegi na po ito. Kaya kailangan natin i-cut para bumalik siya sa pagkabata. Ito naman ang aking dwarf caladium. Ito hindi ko naman po ito binili. Kusa lang po itong tumubo sa mga halaman ko. Ito naman po ang aking golden pothos na super last na talaga guys. Ayan. Hindi na niya alam kung saan siya pupunta. Sa ibaba naman ito ang aking silver satin na binili ko sa Rizal for only 200 pesos guys. Ayan, ang lalaki na po ng kanyang mga dahon. Nagwawala na rin siya. Marami na rin akong ika-cut guys. Ayan. Kung mapapansin ninyo, itong ipasia ko na to, ito yung pinakaunang ipasia ko na nai-survive ko din. Kasi lagi kami nasa Batangas dati, kaya natuyuan siya. Lagi siyang natutuyuan. Ayaw ng ipasia na natutuyuan siya. Kundi dapat ang kanyang potting mix ay moist din. Ito naman po ang aking peace lily. Itong peace lily na to, ito daw po yung babae. Kasi nagulat nga ako pag nagpa-plant hunting ako na ang peace lily ay meron palang babae at lalaki. Ito naman po ang aking perm. Ito na lang po yung natira na perm ko. Dati, nakalagay siya sa maliit na pot. Kaya eto, nilipat po siya sa mas malaki-laking pot para gumanda na uli siya. Balik tayo sa taas guys. Ito naman po ang aking anthurium. Meron na po siyang 2 dahon. Malalaki na. Maliit lang to nang ibinigay ni Kuya MM's Garden. Ito po yung aking mga bagong mycans. Ayan. Marami ng bagong dahon. Pero ito po ang pinakaunang mycans ko. Kasi ito, last nga siya dati, pero maliliit lang ang dahon niya guys. Ito yung binili ko sa Baklaran dati. 150. Last siya, pero maliliit ang dahon. Kaya yan, meron na rin siyang malalaking dahon. Ito naman po si Alocasia Corazon. Ito po ay kinuha ko sa Batangas. Kumuha lang ako ng 1 pirasong bulb na may dahon guys. Ayan. Mas maganda talaga guys ang alocasia kapag nasa ilalim siya ng puno at dapat moist din talaga ang kanyang lupa. Ito yung makikita nyo guys na napakalalaki at makapalang dahon. Ito po ay atis na tinanim ko na galing sa buto. Ayan po, di ba? Napakataas niya na. Kung di ako magkakamali, 5 feet. Ito po sa baba yung mga halaman ko. Yung chia pens. Ayan guys. Dati, mga 5 dahon lang siya. Ito po yung bigay sa akin ni Waray. King's Garden. Yun. Ito. Ang laki na ng dahon pag nilalagay talaga sa pool guys. So, ayan. Diba? Kung mapapansin ninyo, ito. Adansonii to guys. Grabe yung pagka-survive ko dito. Akala ko matitegi. Ito yung pinakaunang Adansonii ko pa. Ayan. Kaya ang ginagawa ko guys, nilalapit ko sila sa pool o kaya sa puno, sa katawan ng puno para lumaki naman yung kanyang dahon, kumapit yung kanilang ugat. Meron po akong Black Prince. Meron na akong 4 na panibagong dahon ng Black Prince. Kasi, nung nilagay ko po siya sa loob, itong Black Prince ko na yan, hindi siya tumataas. Mabuti ngayon at mataas na siya. Yan, mabilis na siyang tumaas dahil nilagay ko na po siya sa mas malaking pot.
Ito po yung aking mga gumamela. Marami po akong gumamela dito. Hindi ko pa rin po naipakita sa inyo ang aking rubber tree burgundy. Ayan. Katabi niya yung dragon fruit, oh. Ayan. Yung dragon fruit ko mamaya makikita nyo, may bunga na talaga. Ayan po si rubber tree ko. Ito po yung pinakaunang plants ko. Ito ay grafted, green up ng asawa ko. Yung pinaka mother plant nito guys, namatay. Buti green up ng asawa ko. Ayan. Success naman. Ito naman po ang aking begonia na galing kay Nanay Dane's Garden. Ito po yung bigay niya sa akin. May libreng caladium na naman. Ang aking Mexicanum na galing kay Ate Mercy's Garden. Another kay Ate Mercy's Garden naman guys. Ayan, may libre pang caladium, di ba? Ito yung mga bago kong koleksyon. Ayan, bagong dahon. Dati nang binigay sa akin ni Ate Mercy to. Ito yung pinakahuling dahon. Ayan. Ngayon, meron na namang bago. Ito, meron din akong Peru. Ito po yung mga plants na hindi ko naipakita sa inyo. Ito, yung mga lumang dahon na ng aking Peru, guys, na nagtampo dahil lagi siyang nahuhulog pag sinasabit ko. Ito, meron na rin siyang mga bagong magagandang dahon. Yan, pinakapit ko na rin sa pool. Tapos sa likod niya, nilagay ko si Brazil para mag-agawan sila. Kasi itong Brazil na to, ito yung malaki ang dahon. Ito yung variety na malaki ang dahon, guys. Kasi yung mga tumutubo na bagong dahon sa kanya, hindi malaki. Kaya kailangan ko siyang ilagay sa pool. Ayan. Ito naman ang aking, variegated. Ang aking variegated Ring of Fire na galing kay Ate Mercy. Pinili ko po ito for only 800. Ayan, 800. Ito namang banana, ayan. Ang dami niya ng mga bagong suloy. Galing po itong Batangas. Doon ko binili yan. Hindi ko matandaan kung anong pangalan ni ate. Sa kapitbahay ni Ate Shirley. Amados Garden. Ayan. Ilan yung bagong suloy niya? 3. Ayan guys. Ito po yung mga bagong koleksyon ko na hindi ko po naipakita sa inyo noon. Matagal na rin pero hindi ko siya naipakita kasi ang naipakita ko yung sa labas ng rooftop ko. Ito po guys, yung mga ipinapakita ko, yung mga nasa loob. Ito naman po yung aking sleeping photos. Ayan guys, super last, diba? Galing ito kay Mark and Dave Garden. Wow! Pero meron talaga akong sleeping photos. Kabibisaya tayo guys eh. Meron talaga akong sleeping photos. Yung pinakapit ko nga sa puno, sa Batangas. Kamusta na kaya siya? Hindi ko sukat nakalain. Magkakaroon ako uli. Ayan, super lush pa. O, diba? Ito ang alam ko for only 500 pesos to. Ayan, pero ito, bigay lang po sa akin ito. Ayan. Ito naman po, aking Orlando na kumakapal siya pero hindi naman talaga siya lumalaki ang dahon. Kaya ito guys, tignan natin. Pinakapit ko na siya sa pool. Ayan, pinakapit ko na talaga siya sa pool. Ito, prinopa ko din ito eh. Kasi ito yung isa sa mga nasira ng mga alaga kong mababait dito. Ayan guys, pinakapit ko na siya sa pool. Gusto ko kasing makita na malalaki yung dahon. Ito naman po yung mga kauna-unahan kong aglonema. Yan, super last na po. Yung ibang mga aglonema ko nandun talaga sa Batangas. Ito lang yung isa sa mga iniwang ko na
pink cochin, di ba? Ganda ng pink cochin ko. Dati nandun siya sa taas ng aircon, kaso lang nasusunog siya sa sobrang init. Ayan guys, yung aking gumamela. Napansin ko lang, mas maganda talagang idilig sa gumamela yung mga organic fertilizer lang guys. Kasi yung siguro hindi lang isa, dalawa yung namatay kong gumamela. Mahirap talagang gumamit ng synthetic pag hindi ka ganun kagaling. Kailangan mo pa ng search. Kasi ito, ang dinilig ko lang sa kanya mga hinugas na bigas, tapos mga banana, balat lang ng saging. Ayan, ang nilalagyan ko ng tubig, tapos binababad ko. Mas maganda talaga guys, kasi masipang halaman natin. Ayan, diba? Butit medyo maulan-ulan na ngayon kasi ito, tinamaan din to ng mga peste. Kaya tignan nyo, may kulot-kulot. Ayan, kailangan ko pang tanggalin yung kulot-kulot niya. Oh, pangit, diba? Ayan. Pero ang mahalaga, magaganda na yung mga lumabas na dahon niya. Mas malapit sa peste yung gumamela, tulad ng aphids. Yan, pag may langga, may aphids. Ayan. Tanggalin natin yung pangit na dahon. Ayan. Ito naman po ang aking temptation. Ayan. Ito yung mga bagong propa ko din. Kasi ito yung talagang mga sinurvive ko ng mga plants ko. Ayan. Makapal na rin siya. Ito naman ang aking sensation, guys. Ito. Itong sensation ko, binili ko ito kay Mama Red Garden sa Laguna. Ayan. Mama Red Garden. Ito naman, naku, may dragon fruit na naman. Ito guys, itong photos na to, ito ay Brazil, nag-revert. Ang ginawa ko, tinanggal ko yung green para bumalik yung variegation ng Brazil, no, di ba? Yan. Superless, no? Akala mo ano lang siya, yung parang jade. Parang heartly, pero green siya, ito. Yan, no? Di ba? Ito naman, guys, papakita ko sa inyo yung aking Dark Lord. Ayan. Naglakihan ang dahon ng aking Dark Lord. Grabe. Nahiyang na siya dito, oh, sa kahoy. Kumapit na yung ugat niya. Pero ang ganda ng mga dahon niya, guys. Ayan, oh, ang lalaki na, oh, yung Dark Lord. Next time, ipropa natin yan. Ayan po yung mga ibang plants ko. Ito naman, guys, si Millionaire. Ito, napakadali lang tumubo nito. Ito, pag nalaglag ito, guys, ayan, tutubo na yan. Napakadali, napakarami ko niyan sa totoo lang, kahit sa ibaba. Tinatanggal ko na lang. Ito naman yung aking mga orchids. Yung aking orchids na galing Bicol, Albay. For only 50 pesos, guys. Binili ng asawa ko. Tulad nito, guys, yung golden photos ko, diba? Yung iba, malalaki ang dahon. Ayan. Ito yung Marian na bagong propa ko. Gumanda na rin siya kasi dati ito sunog to eh. Ayan, si Marian. Ito yung pumuputok-putok. Ito yung volcanic na hindi pumuputok, guys. Ayan. Ito yung Acacia na bago. Ito yung bago kong Acacia. Ayan, guys, itong Acacia na to, galing ito kay Nanay Dane's Garden. Ilang linggo pa lang, pero pumapal na at lumaki ang kanyang mga dahon kasi mas nilipat ko siya sa mas malaking lalagyanan. At yung kanyang potting mix, dapat moist talaga.
Ito naman guys, ang aking Borley Max na ubod ng kapal. Ayan. Mas makapal yung nandun sa Batangas eh. Kasi ito, nakalagay lang siya sa maliit na pot. Ito naman po ay galing kay Ate Emily's Garden. Diba? Ang ganda. Ito, maganda rin to guys. Ayan o. Galing kay 3A's Garden. Nakalimutan ko yung kanyang pinaka-ID. Ayan. Hindi ko pa siya nailalagay sa pool. Dapat mas maganda talaga guys pag nilalagay sa pool yung mga ganitong trailing. Ito, mga panibagong dahon. Dito naman tayo sa kabila. Ito yung aking Calachuchi Adenium. Napakataas niya na guys. Mas mataas pa sa akin. Ito yung mga kauna-unahan plants ko sa aking mga pagpa-plant hunting guys. Naubos na yung kanyang bulaklak. Siyempre, papakita ko sa inyo ito, si rabbit foot. Ayan. Naku, napakaganda nito alagaan, hindi maselan guys. Ayan. Ito naman po ang itsura na ngayon ng aking Jose Buno guys. Ayan. Ito yung 4 na dahon, bago po ito. Dinala ko po ito sa Maynila. Mahirap na, baka mategi pag iniwang ko dun. Ito yung galing Mindanao. Ayan na po yung itsura niyan. Ito po yung aking pakpaklawin. Ito po yung lalaking pakpaklawin. Ang pakpaklawin daw po ay 2, may babae at lalaki. Mamaya ipapakita ko sa inyo. May babae ba ako? Parang lalaki din yung isa eh. Ayan. Ito naman guys ang aking silver sword na galing kay 3A's Garden. Ito yung mga ibang plants na koleksyon ko na hindi ko po naipakita sa inyo noong una. Ito naman guys, yung aking Paraiso Verde. Kinuha ko rin to sa Batangas. Ayan po yung 3 dahon niya. Dati nabili ko ito for only 600, isang dahon lang. Ito 3 na sila at meron pang bagong suloy. Galing po ito kay Ate Len de Guzman. Wow, ito na oh. Ang aking lupinum na galing kay Hardin Ina. Ayan. Ito guys, yung Borley Max na to. Ito po yung mga ipapakita ko sa inyo. Ito po yung mga naging successful. Nakinat ko galing Batangas. Ayan guys. Except lang kay Istandeliana Albo, galing to kay Quincy. Ito, ang ganda oh. Bagong propagation ko to, grabe.
Ayan guys, ang ganda, di ba? Pidatum, Syngonium albo. Kaya lang yung Syngonium albo ko, parang naging mojito.